karon sa garahe. Ay, nag-wheel balance ba mo, sir? Oo. May pa-wheel balance na po na po. 1-3 ang labor sa change tire o Okay. wheel balancing na. Sige. Kaya ang dungag na lang, itong weights na lang. Sige. Sila ka mo. Tag 5 pesos naman to kada kuan. Kaya ano na. Kaya? Kaming gigit niya dahil dito sa... Ang rear tire na ako na ito. Nagbalin na ako sa akong manghod. Then, ang front of rear naman ko yung new set. Kalimut ko, nakabaligyan mo din sila. Yes, so dali sa garahe, no, napod sila service na wheel balancing para ma-improve ang handling o vibration sa ligid. Puro vibrate kayo yung dagan. So, kung gusto mo racing, balance ito. Gani. Na. Balance ano yan. Kung ligid mo, perfect yung ligid. May sayang yung ligid dito sa perfect mo sa create siya balance yun. Ako iba ng kuwan, ilang problema ang rim. Oo, rim. Ako iba ng bearing, muwalwag siya. Ako may nag-reading. Makita dyan day dra. Kita, reading, maabot ng 100 ka na. Walang yung kaya na sa Vibrate na kayo. reading na ka G's, karga ka sa ni. G's, sakto tayo. G's, 20 po ikaw. Gusto sila. Wala pa doon natanggal ba. Kasi nataya na sa sulod. So ang rear tire na ko na Angel City. Kabit sa akong manghod sa likod. Okay na kuha na nakakabit na. Front tire o rear tire. Unsa na naman eh. Banking sa namo sa may Buda. Niya. Or Katalunan. Dagang GS.